Alright na naman tayo dyan mga kakabsat natin. So 5 o'clock AM. Malog yung ano ko, laman ko And here we go. What's dogs? Meeting place again. Doon po tayo sa cultural. So may mga kasama po tayo. I think dalawa. Si Kuya Jingjing, si Kambal, and Max Boys din. Right. Tignan natin kung sino na dito. Baka pagalitan na naman tayo. Saan sila? Ano? Bakit? Nang? Santol? Sando. Yan guys, so umaga na. Halos na rin kami. Narating ni Bayaw Maximo, si Kuya Jing, Kuya Jingjing, mga riders, dami nila. Right guys, so let's go. Souvenir.
Selfie ka kuya. Ah. Welcome to Anda. Yoo-hoo. Kailangan ata ng ano? Ha? Kayo magsaswab. Bakit daw? Hindi ko alam. May kailangan dyan, boss? Hindi. Hindi pwede. Hindi pwede. Hindi pwede pumasok. Ay, hindi nakabukas. Hindi nakabukas yung public. Hindi daw bukas yung public. Kailangan nakabook ka. Kailangan? Nakabook ka. Ay, kailangan nakabook ka? Private lang yung ano dyan. Nakabukas. Paway. Hindi pwede pumasok doon, bro. Hindi pwede pumasok doon. Ba't kailangan daw ng booking eh? Hindi daw open yung public. Ay, pala yung private. So, ano, babalik na lang. Ano? Wala, babalik na lang tayo. Di naman. Kahit bisita, wala. Kantay lang yan. Hindi kantay yun. Buha kami kumaga. Ano kayo? Sarado ti ko ano? Public, sarado? Kailangan book. Nabigat pa lang agupan. Ay? Pero mabalin numanag. Wala ka pala. Ay, sige parang pa-share kami lang. Pwede pumasok pero yung public beach sarado. Tayo nga eh. Waterfall sa lang ako. Saan? Sa Bulinaw, dyan pagkaroon na. Pwede ba doon? Pwede doon, nabisi na Kuya Aldrin. Bukas pa mag-open yung public beach niya. Ayun na yung mga. Yun yung malupit. Yung huli. Gusto pa pasyalan. Tayo balik na tayo pag ano. Tara. Pwede naman pumasok eh. Sabi nung ano, nagbabantay. Ayun, sarado yung beach.
sarado ang public beach. Bukas pa daw sila mag-open. Pero pwede pumasok, check lang natin. Pasya-pasyal na naman, di na tayo maliligo eh. Kung dalawa lang maliligo. Yun, nakarating din kami sa Anda. Yun naman pala, bawal. Kuya Jing Jing. Ano masasabi mo? Ganda dito, alin na kayo. Pwede pala Ayos ba? dito. Oo, ayos na ayos, oh. Ayun. Busy yung isa. Lard. Sino yan? Mga kabasko na, elementary. Busy yung isa. Napagalitan na ata ng misis nito. Dito kami sa Villa Sicilia. Yeah, sa may Anda. Murang-mura lang, 1.5. Yung mga cottage 400. Yung may aircon na 2.5. Sakto, wala masyadong tao, mas maganda. Mga dun, oh. May mga nagbo-motorboat. Tapos may island dun. Yun na mga pre. Wala bang ano dito? May guard. Maganda. Alright guys,
pack up na kami. Dumadami na yung tao. Natulog lang kami. Let's go. Wala tayong masyadong kuha. Kasya ba? Sandy. So may mga coastal, may mga gardens. Yeah guys, so pauwi na kami. So alas 2 na, biglang dumami yung tao dun. Tapos may mga gwardiya pa. Mamaya masita kami. Sana nag-enjoy si Kuya Jingjing from Baguio. Right, ang kasama namin ngayon. So yung pinuntahan po natin kaya kanina dun sa may Villa Cecilia. So, search nyo lang sa hindi siya masyadong hindi siya masyadong maluwang. Parang residential residential lang. Hindi naman siya matatawag na resort. Wala na, swimming pool. So yeah guys, so dito muna natin tatapusin ang ating vlog. So next time ulit, sana makasama ko kayo ulit sa aking paglalakbay and discover more places and travel adventures. Surprise! Huwag niyong kalilimutan mag-subscribe and hit the bell button para laging updated sa aking mga videos. Alright, peace yo! RX Vlog! Peace out!